Oh. Eh sapa, tanawan mo nagikap na bulalat lagi. Hindi ka mapatuo. Ang gamit pa na ni Jack. Wiri. Di pagkala na ito matangkik na. Yala! Guys, di arah. Oh, nara. Di apa? Oh, di arah. Sudan na ni guys, sudan. Kinahanglan nga. Hindi ako makan. Ay, madam, bantay sudah pakod ka. Di pagtarong nardo? Pak. Sa day. Kuan. Kamisil. Nutan ni day. Okay. Ano, isi-slice ka nila. Bilabing apaan. Sangko atau puno na eh. Ito lang ko ano itong iputan na mo. Ay, ito rin. Oo. Ito, iputan na ba? Ibigit na. Agoy, isa. Kalau nggak ada kasih kau karau dek, kalau kamu tidak tahu dek. Lo coba tuh. Nah, kawan. Ah, kita yang tunggu. Ayo. Nah. Kain tayo guys. Ang ulam ko ngayon guys, ito ang ulam ko ngayon. Yung kinuha namin kahapon. Kailangan paraan-paraan lang guys. Para makaulam kasi quarantine. Walang mga tulong. Kumuta ba? At saka may ano din guys. Palaka, pinagsama. Yan, nilagyan ng ano, ibutangan sa tuno. Kay para lami. Thank you so much. Shout out to Madam Mary Ann. Siya nagluto, ang sarap. Ang sarap guys. Ayan guys. Sarap ng ulam guys. Ang sarap ng ulam. Ang sarap ng ulam guys. Yan.
Paraan-paraan lang ngayon, guys. Dapat gagawa ka ng paraan para makaulam ka. Parang manok. Ang sarap, guys. Kinuha namin kahapon, guys. Yan, niluto na namin ngayon. Kaya, may ulam na. At least, guys, di ka magutuman. May ulam ka. O, di ba? Huwag kang patamad-tamad kasi kung magpatamad-tamad ka, wala kang ulam. Alam ko, guys, ang lahat ngayon, okay lang dito sa okay lang, guys, dito sa probinsya. Kasi sa probinsya may mapagpipilian, may madiskartihan. Kawawa yung nasa Maynila, yung nasa syudad, yung nasa Maynila, wala talaga silang maano dun. Kaya kawawa. Ang kawawa na sa syudad. Ni kahit nga gulay sa syudad, ni kahit kalamunggay, ni kahit malunggay, bibilhin pa. Di ba ang hirap kung nasa syudad ka? Kaya, guys, sana mawala na tong COVID-19 na to. Kasi ang daming nahihirapan ngayon. Manalangin po tayong lahat na sana mawala na tong COVID-19 na to para mabalik na sa normal. Kasi ang daming nahihirapan ngayon. Ang dami. Lalo-lalo na pag nangungupahan ka. Katulad ko, nangungupahan lang po ako, guys. Nangungupahan lang po ako. Hindi ako bilang sa mga binibigay sa DSWD, kung ano pa mga pamimigay nila. Kumao na to, guys. Salamat sa sunod na po na video. Bye!